Ayun, good evening po sa inyong lahat mga kalabarkada. Nagbabalik na naman po tayo sa ating another adventure at another fishing adventure mga kalabarkada. At makakasama natin si Kalabarkads Nico. Ayun na naman oh. At kumusta naman po kayong lahat mga kalabarkada, mga idol, mga master. Kumusta naman po kayong lahat dyan. At nais ko muna pong magpasalamat sa inyong lahat dahil sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel Kalabarkada, huwag mo na sanang kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka lagi sa mga bagong video na i-upload ko. At ito mga Kalabarkada, mahuhuli na naman tayo ng pang-ulam natin. So yun, sana nga may mahuli tayo ngayon. Medyo kalmado yung dagat ngayon. Hindi siya ganun katulad nung nakahuli kami ni paring Nico ng mga lapu-lapu, ay medyo mahangin sa malabo. Sisimula tayo dito, ayan. Tapos aabutin natin hanggang dun. Yan. So bago tayo magpatuloy mga Kalabarkada, ay magsha-shoutout muna ulit tayo. So, may hiwagang listahan natin mga Kalabarkada. So magsha-shoutout muna tayo mga Kalabarkada. Shoutout kay Aldrin Torino, ayun yung asawa ng pamangkin namin ni Mrs. Kay Ma'am Dapenya Castle ng Australia, ayun, shoutout po sa lahat ng mga taga-Australia dyan. Shoutout din po kay Devin George TV Vlog, ayan, bagong kaibigan natin sa YT. Kay Master Grunting Fishing Adventure, ayun. Kay Bash Nabi DB Creative from India. Oh, hello there from India. To all our friends in India, how are you? And I'm fine, thank you. Tapos shout out din kay Master AC Charm, ayun. Kay Master Ilong TV channel ng from KSA, ayun, Assalamualaikum Sadiq. Sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Saudi Arabia, ayun, Kiful Haq Sadiq Eid Mubarak. Tapos kay Master Try TV, ayun, napakalupit mamana nito ni Try TV, grabe. Ang daming lalaki ng huli ng pusit. Kay Master FD Freediver 736, ayan, si Master Freediver 736, siya yung nagturo sa akin yung sa settings ng camera natin. At kay, ayun, kay sa idol ko, kay yung idol ko si Gabi Ramal, ayun oh bro, Gabi Ramal, shout out sa iyo bro. So panoorin niyo po yung mga video ni bro Gabi Ramal, grabe, napakalupit na mga huli niyan, mga ang lalaki, mga mamaw. Tapos kay, siyempre kay Master Morong Spearfishing, ayun, shout out po sa inyong lahat. Let's tayo mamaya mga Kalabarkada, sana makarami tayo. So let's go mga Kalabarkada.
makarami pa tayo mga kalabrigada. Pinakawalan yan dong. Tupos.
Ayun mga kalabarkada, umahon na tayo. Gawa nga nung mataas na yung tubig. So, pero okay lang mga kalabarkada dahil ito yung mga huli natin, no. Yan. Nakarami rin tayo ng lapu-lapu na naman mga kalabarkada, oh. Lapu-lapu. Oh, lapu-lapu. Grabe. Ano? Tapos dalawang octopus. Yung dalawang octopus. Yun ang sakalam mga kalabarkada na naman. Laki ng octopus ah. Ha? Laki ng octopus. Oh, ang laki nito, oh. Sabi. Ang bihira. Oh. Grabe, sa kamay ko pa lang ang laki, oh. Oh. Ang laki na itong octopus mga kalabarkada na nahuli, oh. So, yan lahat ng mga huli natin ngayong gabi mga kalabarkada. Yun, buhay pa, oh. Oh. Yan, walang camera tricks yan mga kalabarkada. Buhay na buhay pa yan. Grabe ka talaga. So, ayun mga kalabarkada. Thanks God kasi nabiyayaan tayo ng huli ngayong gabing to. Sana nagustuhan nyo tong night fishing adventure natin ngayon mga kalabarkada. So, dito ko natatapusin tong video ko. So, ingat. God bless. At lagi nating tatandaan mga kalabarkada. Number 1, God is good all the time. So, see you on our next vlog mga kalabarkada. Bye-bye. Dong! Ay, Ay! Yan! Trabaho mo dong! Akala. Hindi, sa kabila. Yung Ay. mali. Ay, ito. Yun!